Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan dito ang mga top predictions dito kay Shiba Inu kung kailan po niya aakyatin ang presyong 30 digits 1. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. Yan, 5 predictions for Shiba Inu hitting 30 digits 1. Ayan, ito po ay mula sa 5 mga kilalang mga crypto analyst ang nagbahagi ng kanilang prediction dito kay Shiba Inu kung kailan po niya aakyatin ang presyong 30 digits 1. Kaya ayan, mataas-taas po yan na price target at sapagkat sa kasalukuyan ay ang presyo po ni Shiba Inu ay naglalaro sa 40 digits na presyo. Kaya, ayan, market watcher Eunice Wong recently voiced the sentiment that Shiba Inu was gearing up for a second leg bull rally. Ayan, na-content po natin yung kanyang technical analysis dito sa mga nakaraang mga video. Yan po si Eunice Wong, si Madam Eunice Wong po ito. At ayon po sa kanyang analysis ay inuumpisahan na daw po ni Shiba Inu na buuin yung kanyang second leg na bull rally. And this analyst hinted at a scenario wherein Shiba Inu goes on to clinch 30 digits 125 during the projected second leg. Kaya ayan, ayon po kay Madam Wong ay kung mabubuo daw po or makukompleto ni Shiba Inu yung kanyang second leg rally ay magagawa po niyang akyatin ang presyong 30 digits 125. Meanwhile, analyst Bon Xing argued on TradingView that Shiba Inu has the potential to repeat 2021's history. Kaya ayan, ito naman ang analyst na si Bon Xing or Ban Xing. At ayon po sa kanyang explanation or analysis gamit ang TradingView ay meron daw pong kakayahan si Shiba Inu na ulitin yung kanyang ipinakitang performance nitong nakalipas na taong 2021. Kasi ang taong 2021 ay ito po yung taon kung saan ay nagpakita po ng matinding performance itong si Shiba Inu. He suggested that it is plausible for SHIB's value to hit 30 digits 1 in this cycle, drawing parallels with the pattern observed during the 2021 bull market. Kaya yan, ayon po kay Ban Xing ay posible daw po na ma-hit or akyatin ni Shiba Inu ang presyong 30 digits 1 sa market cycle na ito sapagkat meron daw pong pagkakatulad ang nabubuong pattern ngayon na kanyang naobserbahan po sa pattern nitong nakalipas na taong 2021 na bull market. Remarkably, during that period, Shiba Inu soared by over 800,000%. Kaya ganyan po katindi yung naging performance kasi ni Shiba Inu nitong nakalipas na taong 2021 na bull market. Umabot po ng 800,000% yung kanyang naging paglago. Last month, while Shiba Inu rallied, famous crypto pundit Oscar Ramos remarked that the surge has increased the likelihood of the asset's price pushing toward 30 digits 1. Ayan, itong nakalipas naman po na buwan ay isa na rin pong kilalang crypto analyst. Siya po ay walang iba kundi si Ginoong Oscar Ramos ang nakapagsabi na mataas ang posibilidad na magagawang akyatin ni Shiba Inu ang presyong 30 digits 1. According to him, Shiba Inu's 30 digits 1 price point is 100% happening. Ayan, tindi po ng kanyang inilabas na payag dito. Sabi ni Ginoong Oscar Ramos ay 100% daw po or parang sinasabi niyang sure na sure po siya na aakyatin ni Shiba Inu ang presyong 30 digits 1 sa hinaharap. Interestingly, analyst Jem Sheriff echoed a similar sentiment at precisely the same time. Ayan, ganun na rin po ang isang kilalang analyst na rin dito na si Jem Sheriff. Ayan, siya na rin po ay sumang-ayon di sa inilabas na prediction ni Ginoong Oscar Ramos. He presented a chart hypothetically illustrating candlestick patterns that could lead Shiba Inu beyond 30 digits 11. Ayan, ang gamit naman po niya ay mga candlestick patterns. Yan, meron po siyang naobserbahan or nakita na candlestick pattern na siyang nagpapakita
na itong si Shiba Inu ay may kakayahan na akyatin ang higit 30 digits 11 na presyo. Meanwhile, after bears took control of Shiba Inu in late March, analyst Javon Marks revised his projections for SHIB. Ayan. Nung nakaranas daw po ng bear or pagbagsak ang market price ni Shiba Inu nitong huling buwan ng Marso, ay itong si Ginoong Javon Marks ay binago po niya yung kanyang projection or prediction dito kay Shiba Inu. Marks suggested that despite the pullback in prices, the bulls might have increased strength in pursuit of the 40 digits 81 target. Kaya ayan. Kahit na ayon po kay Ginoong Javon Mark, ay kahit daw po na nakaranas ng pagbagsak sa presyo itong si Shiba Inu, ay yung mga bulls naman po or pwersa ng mga bulls ay tumaas. Ayan, or mas lumakas. Kaya dahil dito ay magagawang akyatin ni Shiba Inu ang presyong 40 digits 81. Ayan, na price target. He noted that 40 digits 81 materializing enables further breakthroughs that could bring 30 digits 1553 into play. Kaya yan, ang dagdag pa ni Ginoong Javon Marks dito ay kung pag nagawang akyatin ni Shiba Inu ang 40 digits 81 na presyo, yan ay ang isusunod po niyang aakyatin ay ang 30 digits 1553. When can Shiba Inu hit 30 digits 1? Kailan nga ba? Yung mga analyst na ito ay prediction lamang po yung kaninang inilabas, pero hindi po sila naglabas ng timeline kung kailan magagawang akyatin ni Shiba Inu ang price target na ito. Most analysts projecting 30 digits 1 price level for Shiba Inu anticipate the value materializing within this bull market, which is expected to end in 2025. Ayan. Karamihan naman po pala sa kanila ay inaasahan po nila na makakamit ni Shiba Inu ang presyong 30 digits bago po magtapos ang taong 2025. Kaya next year po yan. Changely researchers suggest that Shiba Inu may only reach 30 digits 1 by 2027. Ayan naman po kay Changely. Sa kanila naman po ay sa taong 2027 makakamit ni Shiba Inu ang presyong 30 digits 1. Ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.